Representative Erwin Tulfo from Harvard University, Assistant Majority Leader, and Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Angela B. Swansing, Assistant Majority Leader, and ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Gil Bongalon, and another alumnus from Harvard University, House Committee on Labor and Employment, Chairman and Rizal 4th District Representative Juan Fidel Felipe F. Nograles. Please hold your questions until after the opening statements of our guests. Anybody from our guests? We defer to the most senior. Anyway, ladies and gentlemen, thank you for joining us this morning and for us being here. Well, as you know, that there's an ongoing committee of the whole. We're talking about the resolution of both houses number 7, and we're talking about the economic provisions. Right now, this very moment, they're talking. I just came there. They're talking about the on the educational aspect. If allowing educational institutions to come over to the country. Kasi yata ngayon kailangan may sharing pa rin. I'm not very familiar kung ano share ng Filipino partners of those educational institutions, but that's what they're tackling right now. Allowing 100% ownership of foreign institutions in the country to operate. And we have invited several guests there. I've seen Attorney Monsod was there also, and yesterday the League of Filipino Students and some students from University of the Philippines were there also. So yung discussions po about this amendment of the Constitution is well balanced because meron po tayo mga invited guests from the opposition. May mga pros and cons so that the congressmen, the lawmakers will be able to hear yung kanilang mga sides. So that's what we're doing right now, and we're doing it live para people can watch, para ika nga in the interest of fair play at makita ng mga taong bayan what's really happening at hindi may mekos-mekos ika nga itong charter change natin. So that's what we're doing right now. Well, a lot of things are also happening. Meron din tayong hearing yesterday before this committee of the whole. May hearing tayo about peace and order, yung mga illegal gamblings na proliferate na naman sa entire country. What the Peace and Order Committee was investigating was that the proliferation of illegal gambling in Region 4A. But I said, and I filed a motion to invite not only the Region 4 Director of the PNP, but the entire regional police officials from Region 1 to all the way to Region 13, they should be invited kasi yung sugal po masyadong talamak na sa buong bansa. And this morning, yung Ways and Means Committee also conducted a hearing. Yung nga po, the DTI promised that 500 peso discount will be given this month. And then we suggested, because the PhilHealth was there also, na mammogram upon the request of the speaker and yung kanyang wife, si Ma'am Yeda Romualdez, who we had a meeting last week. Kung po pwede, isama na ng PhilHealth yung free mammogram at saka ultrasound para sa mga women starting at age of 18 pag member ka ng PhilHealth. Kasi sinasabi ng PhilHealth yata ngayon, libre daw ang mammogram pag may cancer na. But I was saying, bakit pa natin tayo magka-cancer yung kababaihan natin? Since it's karamihan, nasa top 5 na causes of death of Filipino women is breast cancer. So, what I was asking them and the speaker, ay kung po pwede gawin na libre ang mammogram sa lahat ng kababaihan natin once a year, at least once a year, para ma-check po, para may prevention. So, that was the idea of the speaker actually. And he's not here, so I was the one who talked about it and asked PhilHealth. Well, for my end, that's all I can say, ladies and gentlemen. Thank you, sir. Good morning to everyone. Happy Women's Month. And this representation, Congressman Gil Bongalon of Bicol Party List,
is gladly to be part of this group in order to shed light to the pressing issues and concerns na mga kinakarap po natin ngayon. So, hopefully, we can answer all your questions, especially sa mga maiinit na mga issue na kinakaharap po ng ating bansa. Salamat po. Magandang umaga po sa ating po mga kaibigan mula sa media at sa press. Ako po bilang kinutawan ng unang testigo ng Nueva Ecija ay nandito upang sagutin ang inyong mga tanong. Alam ko po isa sa mga pinakamalalaking issue na lumabas ngayon ay patungkol doon sa alleged irregularities sa release ng NFA. Bilang representante po ng rice granary ng Pilipinas, ito po ay isang bagay na talagang aking tinututukan. Alam ko po bukod po dito, marami pa po tayong mga maiinit na mga issues na maaaring talakayin ngayong araw. Kaya I very much look forward to answering and welcoming the questions from our friends in the press. Thank you very much. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nung nakaraang Miyerkules po, ang Committee on Labor ay nagkaroon ng pagkakataon na talakayin ang masalimuot na usapin ng karagdagang sahod o dagdag sweldo para sa mga manggagawa. Napakinggan ho natin ang hanay ng mga manggagawa, ang grupo ng mga namumuhunan, mga negosyante, pati na rin ho yung mga nangangasiwa ng ating ekonomiya, mga policy advisors, at marami ho tayong napakinggan na iba't ibang mga argumento. Sa susunod na Miyerkules, ito na ho yung ating pangalawang hearing. Ako po ay nakahandang sumagot kung ano man ang ating mga katanungan tungkol sa panukalang pangdagdag ng sahod sa ating mga manggagawa. Thank you, sir and ma'am. I call on Isa Bendaño Umali from GMA DCWB for today's first question. Hello po, magandang umaga. Nabanggit na rin po kanina ni Congresswoman Swansing yung sa NFA. Recently nga po, naglabas ng order ang Office of the Ombudsman suspending 139 NFA officials and staff or personnel. Your thoughts po, and sa palagay niyo po ba napapanahon na rin buwagin yung NFA? Thank you po. Thank you very much, Ms. Isa. We very much welcome the action of the administration of President Bongbong Marcos in this preventive suspension of 139 employees from the NFA. I believe this is a strong testament to our President's commitment to eradicating corruption and demanding accountability from public officials in the government. And I personally laud this action of our President. Again, being a representative of the rice granarians. And for me, in terms of the second question, there have been several discussions in previous Congresses now in terms of restructuring of the NFA. Perhaps you have to do an extensive evaluation of the mandate of the NFA and whether or not this is being fulfilled at the moment. Kasi makikita din naman natin na malaki din yung ginagampanan ng papel ng NFA in terms of our rice buffer stocks, in terms of helping our farmers at times of harvest. Pag mahina na yung absorptive capacity or medyo alangan yung mga presyuhan sa merkado, nandyan din yung NFA upang bilhin yung produkto na ating mga magsasaka sa mas mataas na presyo. So, I see the advantages of the work that the NFA is doing. So, perhaps before we take decision on what needs to be done, there has to be an extensive evaluation of whether or not the NFA is currently performing their mandate and whether the scope of work and responsibilities is still appropriate for the times. Thank you very much. Congressman Tulfo. I agree with that. Siguro kailangan, hindi naman buwagin siguro, but rather restructure. As a matter of fact, basing on my observation, ang dami nating agencies na kailangan restructure dahil iba wala ng silbi. Dahil sa
It's defeating the purpose. NFA was established way back in the 70s. NGA pa dati, National Grains Authority. Tama po, sila po bumibili ng bigas. At sa mga palengke dati, naabutan mo pa siguro na binibenta NFA rice. Wala na kung ganun ngayon eh. Because of these price tarification, no, natin inalis na sa kanila. Pero yung nga lang, medyo nakakasama ako na loob. Tsaka we are one with our people, mga kababayan po natin, na naiinis. Binenta mo lang pala ng mura, ba't di mo lang binenta sa palengke? Dapat po talaga panagutan nila yan. Samantala mga kababayan natin cannot afford to buy ng mga bigas na mga nasa 30, 40 pesos. Sila babagsak nila sa 25. Kundi ba naman lapastangan naman po yun. Tsaka insulto. Dapat po talaga managot sila. Dapat makasuhan sila. There will be a hearing on Thursday. This coming Thursday, yung Committee on Agriculture. And we'll find out why. Hindi naman tayo po pwedeng nakaupo lang ang Congress. Samantala mga kababayan natin, 50 pesos ang bigas sa pinakamura. Eh sana, binenta na lang na yung napakababa, binagsak nila. Hindi mo pati si Speaker of the House po, isang araw bago umalis, kausap ko, medyo naiinis, sabi, eh sana, binagsak na lang din nila. Binagsak nila lang sa palengke. Lahat ng palengke, binigyan nila ng bigas na yan. Para kahit paano, ilang daang libong kababayan natin nakabili ng bigas. Rather than napunta lang sa bulsa ng ilan. Thank you. Dagdagan ko lang siguro, ito po ang manifestasyon ng presenting administrasyon na talagang seryoso po ang gobyerno sa laban sa mga korupsyon. And in fact, NFA administrator ka man or karaniwang empleyado ng NFA, wala pong sinasanto ang ating gobyerno. So, dagdag ko lang din na hindi lamang dapat sa mga public officials involved nagkataon ng investigasyon, pati na rin po sa mga pribadong individual na kasabwat po nito ng mga public officials natin ay makasama din dapat sa mga makasuhan. So, maganda dito sapagkat pinapakita po ng administrasyon na seryoso tayo sa ating pong atikain na mapababa ang presyo po ng ating bigas. At patungkol naman po doon sa panahon na ba na buwagin ang NFA, siguro wala naman pong problema sa ahensya. Ang problema po yung mga public officials na nakaupo sa nasabing ahensya. So, the very reason why NFA was created is to help our country to produce a rice that is affordable to the Filipino people at siguro doon po natin pagtuunan ng pansin and come up with the best solution so that we can perform our mandate pursuant to the located NFA. Mahalaga po yung mandato at tungkulin ng NFA ngayon, lalong-lalo na sa panahon ng El Nino. Meron pong banta na tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya umaasa ho tayo sa NFA na tulungan ho tayo. Kaya abangan ho natin yung magiging committee hearing para ho dito sa NFA. Second question po. Kanina po nilabas po ng Philippine Statistics Authority or PSA yung report. Tumaas yung inflation rate to 3.4% nitong February compared po sa 2.8% lang nitong January. Your thoughts po, Congresswoman Sanswasi? Thank you. Thank you. The House shares the concern of the Filipino people in terms of this increase in inflation from 2.8% to 3.4%. Pero kung hihimayin po natin kung ano ba talaga yung main driver nito pong inflation, if you would look at it, it's very concerning that this rise was significantly driven by food inflation, which increased by 4.8%. And if you dissect it, the prices of vegetables, of corn, and sugar all went down. So, ano yung natitira doon? Bigas. So really, the main driver of this increase in inflation is the increase in the price of rice, or the inflation in the price of rice. So if you would look at it, from month on month, there was an elevated 1% of inflation on rice, on the price of rice. And if you would look at it from a year-on-year perspective, the increase in the prices of rice have increased by 23.7%. So, what does this tell us? It tells us that the focus really of government interventions should be on rice. The focus of the policies of the House of Representatives, of the Department of Agriculture, and
the President's administration in general should be to help lower the price of rice. And ngayon, papalapit na po ulit yung panahon ng harvest. So it's very, very critical for our government to be prepared in terms of providing support to our farmers for post-harvest facilities, for post-harvest processes. Kasi malaki po yung post-harvest losses natin. Nag-range siya from 12 to 15%. Kaya mahalaga po na siguraduhin ng ating gobyerno na handa tayong tulungan yung ating mga farmers in terms of the logistics, like making sure that the products are brought easily from the farms to the markets. They have the facilities that they need, etc. So perhaps that's really the intervention that we need. And ano pa yung isang mahalagang implikasyon nito? Dahil ang pinaka tumataas ang presyo ay ang bigas, kailangan siguraduhin ng ating gobyerno na mayroong paraan na magkaroon po ng access yung ating mga kababayan sa mas murang bigas. Kaya sususugan ko po yung sinabi ni DML Erwin Tulfo na mahalaga na tignan natin na imbis na sana ang nakinabang dito sa NFA rice ay yung mga traders at mga ilan-ilan lang ng mga pribadong individual. Sana ito yung panahon na kailangan talaga sana ng mga kababayan natin na nagkaroon ng access sa mas murang bigas at sana doon na lang ibinagsak yung NFA rice sa ating mga palengke. Kaya babalik tayo doon na nakakalungkot, nakakabahala na sa panahon na tumataas yung presyo ng bigas, sa panahon na pinakakailangan ng ating mga kababayan na magkaroon ng access sa mas murang bigas. Ngayon pa nangyari itong irregularity, sorry, my apologies, irregularity pagdating po doon sa disbursement noong bigas galing po sa NFA. Kaya yun po ang aking reaksyon patungkol dito. Salamat po. Well, siguro disinflation, it's hindi lang po tayo hindi lang po yung Pilipinas na nakakaramdam po nito, mga inflations na ito because of when prices of oil go up, lahat po damay. Alam niyo naman ho, meron ng giyera sa in Israel and Hamas. Meron pa po yung Houthi rebels or sa Yemen na dinadaanan po ng mga trade, ng mga oil. So affected po lahat. Diba? Tapos ang Organization for Petroleum Exporting Countries are watching this crisis. So tila na-apektuhan po yung mga inflation po natin, pati yung mga presyo ng bilihin. Pero of course, our government is doing something about it. It's just like, hindi lang po na-highlight masyado, hindi natin napapansin. As in the media, when I was still in the media, pag may ginagawa kong gobyerno, pag mga good deeds, hindi masyado pinapansin kasi mas gusto ng mga viewers and readers yung mga explosive na storya, mga anomalya, rather than this rice and cash distribution ng gobyerno. Nobody wants to read it. Nobody wants to hear it. Pero that's what the government is doing right now every week. Ilang probinsya na. Lahat ng probinsya, 80 plus provinces, bibiyayaan ng cash and rice distribution na ginagawa ngayon ng administrasyon through Speaker Martin Romualdez. Binibigyan po yung mga poorest of the poor ng cash and rice assistance every week ho, every weekend. Meron po gano'n. Aside from that, nagkaroon lang tayo ng problema, yung intervention din is yung AKAP, yung ayuda para sa kapusang kita program na pamahalaan. Para po yata sa mga middle class po yun, yung mga 23,000 or less ang kita, kaysa privado ka man o trabaho mo man, waiter ka, waitress, call center. Ang 23,000, may bibigyan ka ng one time na, I think, nasa 5,000 po yun. Bibigyan ayuda to soften the inflation para hindi rin maramdaman ng mga nasa middle class. Kasi nakakalimutan o nakakaligtaan ng gobyerno na meron tayong mga kababayan. Parang minsan kasi tingin lang, kung hindi ka mayaman, mahirap ka. Paano po yung nasa gitna? Ito tayo. I mean, we in the media, meron tayong mga kasamahan, mga driver natin, mga cameraman mo natin. Let's face it, hindi naman po umabot ng 50,000 mga sweldo mo natin. So, yun ang yung tinatarget natin, yun ang AKAP sana. Unfortunately, naging controversial siya.
So medyo pinatigil mo ng DSWD at pinag-aaralan. How do you do this? Kasi medyo tinamaan nga yun. Pero naglagay ng pondo dyan ng Congress para po sa mga middle class ho natin. Pangalawa ho, marami ho tayong mga kasama ho dyan, yung mga livelihood programs, mga sustainable livelihood programs ng DSWD. Nandiyan po yung tupad ng DOLE. So there's a lot of intervention programs by the government na hindi lang po nababasa, na-highlight. Hindi na po natin napapansin kasi napapansin mo natin sa media yung away po ng Kongreso at Senado. Pero yung good deeds po na ginagawa po, hindi na po na-highlight, hindi na po nababalitaan kasi nga po. Pero tuloy-tuloy naman po. Nariyan pa nga ho yung 500 pesos na inaprubahan na nga ho pala ng DTI. I-implement na po yung 500 pesos na grocery discounts para sa senior citizens sa PWD. Dati po kasi nasi 65 pesos na per week. Ngayon po ginawa ng 125 para sa PWD and the senior citizens. Mag-umpisa po yung ikatapusan ng buwan. Meron din po gusto si speaker po doon sa PhilHealth. Po pwede, 50% na lang, 50% na lang po babayaran ng lahat ng members. Pinag-aaralan na po yan ng PhilHealth po ngayon. So marami hong mga bagay na ginagawa ang gobyerno natin to intervene, to soften the impact of this inflation. Hindi lang po talaga na-highlight. Pero pag isa-isahin ko, baka abutin ko meron po tayo. May katabi po congressman na kailangan nyo niya masalita. But if you do, I have a list. I have a list of programs being implemented by the government every week to soften this inflation para hindi mahirap ang mga kababayan na. Thank you. Well, in addition, we rally behind the call of Speaker Martin Romualdez to keep on reviewing and prioritizing the legislation that will address inflation. So, nakikita po dito, dapat dalawang bagay ang pagtuunan po ng pansin. Number one is food stability, and number two is availability of basic necessities for every Filipino family. That is why there's an active collaboration with government agencies such as the DTI and the Department of Agriculture and other relevant concerned agencies na tignan po talaga yung root causes dito pong inflation. So we are looking for a solution which is for long term that will address this issue of inflation, and also that will provide long-term sustainability and self-sufficiency when it comes to basic necessities of our Filipino people. Noong nakaraang Miyerkules po, nabanggit din po ng ating mga ekonomista na ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa ay magdudulot ng kaakibat ng pagtaas din ng presyo ng ating mga bilihin. Kaya naman po ang ating layunin ay tulungan ang ating mga manggagawa, ay marami naman po tayong mga hakbang o mga intervention na maaaring pag-aralan. Salamat. Thank you. From Manila Bulletin, Erwin Esmoril, you are recognized. Hello po, good morning. Para po sa lahat. Any comments po dun sa sinabi ni Senator Amy Marcos na yun daw kudita issue sa Senado ay galing daw dito sa House. I think yung eksaktong sinabi niya ay yes, may ugong-ugong ng kudita, pero hindi po galing sa mga senador kundi sa Kongreso. Yun lang po. Speaking of away po ng Kongreso. Well, narinig na ho natin yan. Last week pa ho eh. When I asked my brother Rafi, wala naman siya sinasabi na may kudita ho. So, ako muna nakakaalam. Pero wala naman siya sinishare na may kudita sa Congress, sa Senate. Dito sa Congress, naririnig ko namin, pero hindi ho kami pwede makialam dyan. Kung baga sa bahay ho nila yun eh. Bakit ho natin mapakialaman? Yung nagsabi ho siguro na dito galing sa atin, I don't know kung saan po nakuha yun, pero kami ho dito, kung ibig sabihin po ng the lady senator from Ilocos na it originated from us, na kami may plano, or did she say exactly na dito ba nanggaling yung balita sa Congress? Yun daw pong ugong-ugong ay Well, kahit naman kung saan, pag mga kwento ho, kahit sa kapitbahay mo, pwede mag-umpisa ho yan, pwede ho sa mga
kapihan sa barberya, kung yan ay ugong-ugong, yan po yung mga chismis lang. Guys, ano, pwede mag-originate ko yan. Pero kami naman ho dito kasi we're so busy with what we're doing right now. Ito nga po yung charter change ho, pinag-uusapan. And then there's a lot of things that we're doing right now in Congress. Kagaya ho yan na itanong kanina about inflation, tas investigation about ito sa mga NFA na ho yan. Marami ho kaming ginagawa rito na wala ho yata kaming oras para mag-usapan ho yung kudita yan. Besides, sila ho dapat mag-usap-usap doon, hindi ho kami dito because wala ho kami pakialam dito sa kung magpalit ba sila ng liderato, mag-tumbling ho sila doon. Wala ho kami pakialam doon. Bahala ho sila sa buhay nila. Malalaki ho sila, matatandaan na rin ho sila. Maraming salamat po. But boss, do you feel na it's a bit of a low blow na ginagawa pong subject of chismis itong house? Ay, alam niyo ho, all I can say is like, gano'n naman ho talaga. I mean, pag wala siguro, pag marami kang ginagawa, napupukul ka, nababato ka. Pero sana naman ho, like, pakiusap ko na hindi lang ho sa kanila, pati ho dito sa mga kasamahan ko. We just keep on moving forward, let's do our jobs. Kasi marami po ho dapat gawin ho. Nakakahiya na rin eh. Parang kung telenovela tayo, pinapanood tayo ng mga media, lahat ng tao pagdating ng alas 6 ng gabi. Ano kayang sanabi na naman, ano sagot kaya ng Senado, ano kaya sagot ng Kongreso. Nagiging pula na lang ho ng chismis ng away, nakakahiya rin ho. Pinapasweldohan ko lahat kami dito, 300 plus, pati ho sila doon ng taong bayan. Pagkatapos wala ginawa, kundi mag-away-away. Nakakahiya naman ho, di ba? I mean, besides, we're government officials, we're leaders, dapat ho, we'll just focus on how to come up with laws para to alleviate itong kahirapan po ng ating bayan. Hindi naman ho yung chismis siguro. Otherwise, palitan naman natin siguro yung ating tawag, House of Chismis and Chismosa siguro, Senate Chismis of the Philippines. Ganun lang siguro gawin natin, di ba? Or mga bully of the Philippines, House of Bullies, both houses of bullies, upper chamber, lower chamber, kung gano'n po, away-away na lang po siguro. Mas maganda siguro, let's just focus doon po sa mga kailangan ng mga kababayan natin. Salamat po. Just to add to, siguro nakapagtaka no? Sapagkat yung ugong-ugong nanggagaling daw sa House of Representatives, bakit po tinuturo yung mababang kapulungan? Meron din naman po tayo mga internal matters na kailangan po i-address dito sa mababang Kongreso. And isa pa dyan, di ba may isang senador din na nagsabi na mga congressman lang kami. Party list representatives lang kami. So I guess with that, hindi naman po siguro wala po kaming kakayahan na makialam sa mga internal matters po ng Senado. So despite this political drama, siguro panawagan ko na lang, let's just focus on the legislative agenda. And of course, I hope that the Senate will handle its internal matters appropriately. Thank you. Anybody else po? Other comments from our speakers? I think Congresswoman would like to say something. Yes, I would just like to second what Cong Jill Bongolon said. So I really do hope that despite the internal skirmishes, the internal dynamics operating within the Senate, that this does not derail from the current hearings being done on the proposed amendments to the economic provisions of our Constitution. And apart from that, as a district congressman, I really hope they keep moving on the local bills and the national bills, because we have to keep the legislative mill. We have to keep it going, and I really do hope that, as Congressman said, they're able to resolve the internal skirmishes within the Senate, and I also hope that this does not deter from the legislative agenda. Thank you. Let me just add to that, sir. Dito po sa post ng People's Television Network 31 minutes ago, nagpapasalamat ko sa Senate President Juan Miguel Zubiri sa suporta ng kanyang mga kasama sa Senado. Baka may nangyari ho yata. We don't know kung kailan ho ito. Ang statement niya, I'm deeply humbled by my colleagues' continued trust in my leadership of the Senate. I always say that I serve the pleasure of my colleagues. So, meron nung nangyari siguro, hindi ho namin alam dito. Kaya sinasabi yung galing sa amin,
siguro sir, mas maganda ko silang tanungin, ano ho ba itong ibig sabihin ni ibig sabihin? Nagbotohan ba sila kanina no isang gabi? May mga pirmahan daw eh. So, wala ko kaming kaalam-alam kung ano nangyayari sa kanila. So, might as well ask them what's going on doon sa Senado. Salamat po. Thank you po. Thank you. From Brigada News, Haji Amino for his question. Morning po, Kongs. I've got two questions. First po, as you know, may latest development po sa Senate wherein Senator Risa Ontiveros has ordered the arrest of Pastor Apollo Kibuloy for failing to attend the hearing sa Senate. And I understand na meron din pong next hearing sa House, March 12 if I'm not mistaken. And different issue naman po yun sa franchise. But following yung development po sa Senate, will the House of Representatives follow suit? I mean, kung sakali man po na hindi rin po magpapakita sa hearing si Pastor Kibuloy. Well, I do not want to preempt the action of the committee, but in my own personal understanding and personal point of view, baka ganun din ho ang posibleng mangyari. Magpapalabas din ng arrest order to Pastor Kibuloy, and maganda dito dahil pinapakita lang ho natin yung kasabihan that the law applies to all, otherwise none at all. Siguro isang malaking hakbang at development ito sa ating justice system, na panagutin ang mga tao regardless of their position, or kung siya po ay isang religious leader or siya po ay makapangyarihan, ang batas po wala akong sinasantog dito. So again, this is a positive development, and well, a personal thought for Pastor Kibuloy that if he really wants to explain his side, then the committee, of course, both from the Senate and the House of Representatives, will observe the so-called due process and will give him the chance to explain his side. Parte naman po ito ng tinatawag na due process. But if he will evade and keep on evading these committee invitations, and therefore, most likely, meron tayo tinatawag na presumption of guilt. Dahil hindi nga natin malaman kung nasaan mo siya ngayon, kung nasaan man siya, ay ito po ay ginagawa niya para iwasan ano mang investigasyon ng Kamara dito po sa mga issues na kanya pong kinakarap. Ganun din ho ako. Ayaw namin pangunahan yung magiging desisyon ng komite. Kasi usually, pag inibitahan ka ng komite, formal invitation, pag hindi ka sumipot, papadala ka sa PINA. Pag hindi ka sumunod sa PINA, parang na-insult po yung komite, yung authority. So, ganoon din siguro mangyayari. Pagka hindi siya nagsusunod sa PIA, hindi niya pinansin yung subpoena, then magkakaroon rin ng problema. So, nasa committee ho yun, and I'm not part of that committee. Nasa sa kanila ho yun. Pero like I'm saying, lahat naman ho hindi lang ho si Pastor Kibuloy, kami ho dito, kagaya yung mga nagsisinungaling ka sa committee, hindi ka nag-a-attend, papadala ka sa PINA, pag hindi mo pa rin pinansin, talagang lalabasan ka ng warrant of arrest. Any comment on that? Okay. For my second question po, I think just this morning may post po sa X, formerly Twitter, si Commodore J. Tariela. Of course, may issues na po ng mga nakalipas na araw with regards to the Benham or Philippine rice na may nakita pong presence ng Chinese research vessels. And ngayon po may sinabi naman tong si Sir Tariela na may banggaan daw po between PCG vessel and Chinese Coast Guard vessel sa West Philippine Sea at nagkaroon daw po ng minor structural damage yung barko ng Pilipinas. So your reaction to this? Sir, actually, Benham rice is in the Pacific Ocean. Nasa right side po natin yan. Wala po sa South China Sea and West Philippine Sea. And I don't know what's the reason na nandoon sila. Kung sasabihin nila na exploration, etc., wala po tayo agreement for now.
exploration po. Tanda-tanda ko sa Baho de Masinloc ganun din, sinasabi shelter lang daw yung mga fishermen, so pinabayaan natin. I think panahon pa po ni dating PGMA na nagsishelter-shelter sila dyan. Ano ang nangyari ngayon? Nandiyan na ho sila ngayon, di ba? Ilagyan na ng mga kung ano-ano mga inangkin na. Ganon din sa Kalayaan Islands, way back in the 80s, I was still in college. And they shelter lang na yung mga Chinese fishing boat. So same thing with dito exploration. I believe, and my suggestion is, Armed Forces of the Philippines, we send somebody there, and then hilain ho yung mga barko na yan ng mga Chinese na yan, to have them explain here in our court, okay? What are they doing there? Kasi sabihin exploration, wala pa tayong exploration, as far as I know. So pwede hong hilahin ho yan. Ginagawa naman ho natin dati yan eh. Ayaw ko bakit natigil. When my dad was in Palawan before, he was the regional director of the defunct Finance Ministry Intelligence Bureau sa mga smuggling. May mga hinihila po sila ng mga Chinese boat na napapadpad po dyan sa may Palawan. Hinihila nila at may nagpa-file po sila ng kaso sa korte. I don't know why we don't do it anymore. Siguro nga dahil nagagalit ang China. Pero in this instance, nasa right side siya eh. Sobra naman, nasabihin pa nila nasa dash line na naman nila. Unless kung gagawin lang 100 dash line na po yan, then that's a different story. Pero siguro let's start showing them na we mean business. Pumasok ka sa territory namin, so humulihin ka namin. Then paliwanag ka nila sa korte. I don't know why we just let them do that. And then diplomatic protest. Hindi na ako pinapansin yung diplomatic protest ng China. Pinagtatawanan na lang po tayo. Let's just show some balls na kahit paano siguro. Okay? We have a small navy, pero kita naman ho siguro lahat na yung Benham Rice na yan wala sa South China Sea. So kailangan ho siguro natin pilahin yung mga barko na yan. Our Philippine Navy, huwag na ho yung Coast Guard kasi maliliit yung barko ng Coast Guard. Our Navy na ho siguro, hilahin na ho sila para humarap po sila sa korte natin. Diyan sa may Bicol region ho yun eh. Yung Benham Rice na yan. So napakalayo sa China. Wala na ho siyang excuse na sasabihin niya na sa kanila pa rin ho yan. No? Unless kung sasabihin niya na panahon pa ni Limahong, nandiyan na sila nangingisda, ibang usapan na naman niya. But we have to show them now na we are serious. Huhulihin namin kayo na pag pumasok sa teritoryo. Let's stop this diplomatic protest. Kung ako tatanungin niyo, it's not working. Ladies and gentlemen, it's not working. Any additional or... Okay na po. Thank you po. Thank you. Kat Forbes from Radio Pilipinas. Good morning po, Kongs. Since po napag-usapan natin yung inflation kanina, hihilaw po sana ako ng update kay Kong Fidel Nagrales. Regarding po doon sa mga napag-usapan natin, doon sa first meeting po regarding the legislated wage hike, meron po kayo nga nabanggit na suggestion po ng ilan na gawing magkaroon o aralin yung wage subsidy. Baka po mabigyan niyo po kami ng dagdag pa po detalye. Opo, yung wage subsidy, isa po ito sa mga hakbang upang tulungan yung ating mga manggagawa sapagkat yung panukalang karagdagang sahod ay mas lalong lalala yung ating problema sa ekonomiya ngayon. Sa pamamagitan ng wage subsidy, maaari ho tulad muna ng banggit ni DML, maaari ho tayo magbigay ng ayuda, akap, tulong pinansyal, dole, nandiyan ho yung mga iba't ibang mga government intervention programs. Kailangan lang ho natin tukuyin sino ho ba yung mga minimum wage earners na magiging entitled dito sa ating wage subsidy? Pero so far po yung mga naging position po ng ibang mga resource person, ano po ba yung kanilang, kumbaga, mas pinapaboran po nila? Kasi parang di ba may 150, 350 to 750. So far po, meron po bang parang nakitang middle ground po dun sa wage hike po so far? So far, wala pa naman ho kaming nakitang middle ground. Sa susunod na hearing, sa susunod na Miyerkules, bibigyan ho natin ng pagkakataon yung ating mga kinatawan na mag-interpellate o magtanong sa ating mga resource persons. Okay po. Next question naman po, hingi lang din po ako ng reaction or update from our congressman regarding po doon sa tinatalakay po natin ngayon ng RBH 7. Lalo na po, education po yung pinag-uusapan at meron po tayong mga graduate po ng Harvard. Baka po meron po kayong insights po dun sa, yun nga po yung sinasabi nila na
yung very limited lang po yung mga nakakapuntang Pilipino sa ibang bansa para mag-aral. Kaya ngayon bubuksan natin ang ekonomiya ng Pilipinas for foreign schools po. So your thoughts po and updates po dun sa mga naging talakayan po. Yeah, actually, I feel very strongly about this topic. Actually, nakapila ako to interpolate sa plenary in an hour or two. But I'm very much supportive of the proposed provision in that we're internationalizing the higher education, the tertiary education. I really see the value in that. Even from a knowledge transfer training standpoint, kahit tignan na lang po natin yung value na madadala. Halimbawa po, pumasok yung Harvard, pumasok yung MIT, pumasok yung NYU in terms of training our faculty. I know there's a huge debate as to whether we should allow foreign faculty to teach in Philippine education institutions. Pero pag tinignan natin yung value in terms of being able to train our faculty further, being able to utilize the modules, being able to adapt the curriculum of these institutions for the Philippine context, ang laking bagay po nito. Isa po sa mga kinakabahala or concerns na rin-raise po ng ibang mga resource persons is around ensuring that once these curriculum are brought into the Philippines, it doesn't, in their term, dilute the way that we inculcate the Filipino culture, the Filipino identity among the Filipino students. And there are a lot of safeguards around that. Once we allow these institutions to come in, hindi po natin dinidiminish yung oversight functions ng Department of Education nor the Commission on Higher Education. May safeguards po tayo wherein if we follow the models done in different countries, there are certain guidelines or restrictions. Halimbawa po sa Indonesia, they require these international institutions to offer like 4 courses na required. So part of it is the local language, part of it is ideology, part of it, I can't remember the 4, but we have these guidelines in place. There can also be restrictions around the percentage of local and foreign faculty, and there's always an evaluation wherein if these foreign institutions do not comply, their license or their permission to operate in the Philippines can be revoked. So there are a lot of these guidelines, and I really see the value, as you said, as a graduate of Harvard University, in bringing in these institutions into the Philippines. Sobrang galing ng mga Pilipino. Pag nakita niyo po doon sa Harvard, hindi naman po sa nagyayabang pa, yung mga Pilipino yung nagsashine. Pag nakita mo sa mga debate, yung mga Pilipino, yung mga Southeast Asians, yung nagpapasok ng mga unique perspectives. Kasi isa po sa mga nakita namin is ang ganda, ang lalim noong breadth and depth of experience of perspectives from the Southeast Asian region, from the Philippines. So, and I really want more Filipinos to be able to utilize, to benefit from the education that these institutions can give us. So yes, I am very much fully supportive of this, and I will reiterate it later when I interpolate in the plenary. Thank you. On a lighter note, sang-ayon din mo ako kay Cong Mika. Ang Harvard po ay nasa Cambridge, Massachusetts. Wala po ito sa Cubao. Napakalayo. Ang mahal po ng pamasahe doon. Kaya kung may Harvard na ho dito, edi dito na lang po tayo mag-aaral. Kaya sang-ayon po ako sa access to education. Let me just add to that, hindi ako nag-Harvard, nakapunta pa ako sa Harvard Street ko. But anyway, mas maganda ho yung papasukin natin yung mga foreign institutions, educational institutions, may mga pangalan. Kasi po,
Looking at it, pag dumating ho sila, well, hindi ko sinasabi na hindi maganda yung mga schools natin, Ateneo, Lasal, UP. Diyan lang umiikot yan eh. Di ba? Pero may nagsabi nga kahapon ng Interpol, nasa tao din yan sa estudyante. Kahit na sa mababang buhay na para lang ka graduate nasa tao din yun. But of course, pag mayroon hong pumasok ng mga ganyan, syempre po itong mga schools natin, mga top schools natin, they will strive more and harder para to compete dun sa system, educational system, standard ng mga schools na overseas. So, because they will go higher, 1 or 2 notch more to be more competitive. Siyempre, ang maganda din siguro para ayan, wala natin mga kababayan natin yung can afford. Pero, why not, di ba? Kung problema kasi dyan, baka langawin naman, di ba? So, malaking chance na baka bumaba din sila yung tuition fees nila. Medyo ilalapit-lapit nila na maging affordable sa mga Pilipino natin. Pero, of course, it's one way ho na magkaroon tayo ng magandang education. Marami ng parents ngayon na gusto ng mga anak nila sa abroad na trabaho, mga OFWs particularly. So, mas maganda hong benefits naman. I also agree. Kailangan siguro natin i-open up itong pagpasok po ng mga education institutions sa ating bansa. Hindi po ako Harvard graduate, meron na po akong Harvard t-shirt bilang pasalubong. Anyway, from the standpoint of a proud graduate of a state university in Bicol, it's always been a dream na makapag-aral din po sa labas ng bansa. So having said that, where are we going to deprive our youth of this rare opportunity to access quality educations na dadalhin po nitong mga famous universities abroad? So yun lang naman po yung punto dito eh. Yung oportunidad po na makukuha natin instead of going out of the country and study abroad. No offense, but yung mga mayayaman lang po ang mga kapag-afford yan. But the dream is always to get quality education, get master's degree sa abroad. And if we're going to welcome and allow these foreign institutions to be part of our education institution in our country, this will be a very big help for our students na somehow makapag-experience din sila at makapag-avail ng quality education na dadalhin po ng mga foreign universities. And if I may just add, I think one of the concerns is in terms of access, how much would the tuition be if these institutions put up their branches here in the Philippines? I think one thing that I would like to highlight is that these institutions have a deep pool of scholarships that they offer. And I can say that with utmost certainty, as I was a beneficiary of that. Full scholar po ako nung ako ay nag-aral sa Harvard University. And dahil po yun sa napakaraming mga scholarships, hindi lang isa yung scholarship ko, 3 po yun na nagsama-sama para po masagot yung kabuuan ng tuition ko. Kaya yun po yung nais ko din na ipasok dito sa diskusyon na malaki yung posibilidad na maraming mga makakatanggap ng scholarship ng mga Pilipino kapag pumasok po itong mga foreign institutions na to. And I'm really, really hopeful of that. Imagine our students being able to study in these universities with no tuition to be shouldered. So yun po, I just really wanted to put that into the fore. Thank you very much. Thank you po. Thank you. I'd like to acknowledge Billy Vegas from Abante Politico for the next question. Hingi lang po ng inyong insight doon po sa nag-viral na surot tsaka taga sa naiya. Hindi po ba ito parang sinasadya to discredit the government? Lalo na po may mga kwentuhan na baka bumalik na naman yung tarimbala para lang malagay sa kahihiyan yung government natin. Ako na ho muna sasagot dyan. Palagay ko ho, may problema ho yun sa NAIA management po. Simple lang ho yung solusyon dyan eh. Meron mo tayong mga pest control, yun ho ba? Maano man yun, palinisan niya yung mga upuan. Ang mapapansin ko, marami yung janitor doon pero wala akong pest control. Iba yung trabaho ng pest control sa janitor. Maano man ho yung silipin lang siguro sa hunting gabi. Hindi naman 24/7 ho, 24 hours yung flight ho dyan sa Terminal 1, Terminal 2, tumitigil din naman ho. O pwede ho siguro silipin. Mukhang nagkamali ho sila, mukhang nakalimutan nila
na mayroon po tayong mga pest control. Tsaka luma na ho yung building na yan. Kailangan na ho talagang magkaroon tayo ng mga ganyang klaseng maintenance. Nakakahiya ho kasi, lalo na yan ho international airport, may mga turista ho tayo dyan. Nakakahiya ho. Siguro, I would blame yung NAIA management ko. Doon lang sa level na yun. Trabaho ko nila yun eh. Dapat ho nila. Pero I don't think siguro na to discredit the government. I don't think so na magtatanim ka ng daga doon sa taas. Lalagay ka na isang damo ka na surot sa ilalim ng upuan. Siguro talagang napabayaan lang ng NAIA management at ewan ko, kung gusto natin magtipid, siguro naman, dapat naisip-isip nila na ganyan kaluma ng building, yung mga daga talaga dyan, may mga ipis talaga, may mga surot. Sana, nag-hire na lang sila. And I think that's what they're doing now. Thank you. Probably, I can get the question, I mean your statement na posible po ba na maging destabilization ko laban sa present government? Posible po. That is my take. Of course, I totally agree with the comments of Congressman Erwin Tulfo na ito po ay kailangan tugunan ng management or mga opisyalis ng NAIA. And probably they can issue a certification that the airports are now pest-free. And because this will, again, put the administration into a bad light na ang airport natin, alam natin na gateway papunta po sa mga ibabang bansa. Anyway, napaka-unusual lang po kasi, no? Dahil una, surot, tapos ngayon, daga na naman, hindi na po natin dapat hintayin na dumating pa sa punto na yung tanimbala ay bumalik na naman. So, I guess, siguro, mayroon na rin po tayong kasamaan dito sa House of Representatives that will call for a legislative investigation with regard to this issue dahil nakakahiya po talaga sa atin. No? And hindi po siguro dapat din malaman yung kung sino po yung mga contractor dito pong pest control. Kung kailangan po palitan, if they're not doing their jobs, then probably that would be the best and immediate solution na kailangan pong gawin ng administration ng NAIA. Thank you. Red Mendoza from Manila Times. Hi po, good afternoon, good morning po. Well, pag-usapan naman din po sa education, na sinabi nga po ng DepEd ni Yusek Romero na tutol daw sila sa possible na pag-enter ng mga foreign schools dito sa Philippines because nga baka nga raw magkaroon dahil nga sa threat na yung mga subjects na Philippine based ay mag-dilute na, especially yung makabansa subject, hindi naman may turo yun sa mga estudyante. And also, nandun din yung concerns ng mga kaliwang grupo regarding internationalization of education na baka sobrang taas raw ng maging tuition, na hindi raw maabot ng ordinaryong one-at-one. Ano pong inyong take dito sa sinabi ng DepEd na kontra sila sa pag-amend ng Constitution for allowing international schools to enter and teach Filipinos? Is your take on it? And do you think po ba ito ay parang same vein din nung naging posisyon ni Vice President Sara Duterte na ayaw niya talaga sa charter change na parang ginamit lang yung DepEd to reflect on it, her position on it? Yeah. Perhaps, actually, yesterday I can expound on that. The position paper of DepEd actually did not just include cultural identity. They actually also made reference to national security. Those were the two concerns that they raised in their position paper, and as manifested on the plenary as well. Again, I'll reiterate, there are different safeguards that we can put in place to make sure that foreign institutions, when they operate in the Philippines, would be in accordance to yung curriculum pa rin natin. And again, I'll cite the example of Indonesia, wherein they required certain subjects
and nakapasok sa curriculum. And ano yung safeguard natin doon? Hindi sila pwedeng mag-operate nang hindi ina-aprobahan noong Ministry of Education nila yung curriculum ng foreign institution. So pwede natin gayahin yung modelo na yun, na nandun pa rin yung control, nandun pa rin yung oversight noong DepEd, noong CHED, bago makapagsimula yung paggawa ng mga curriculum na ito. Kung gusto natin na i-retain pa rin yung civica pa, araling panlipunan, lumalabas yung edad ko. Civica, ay ano naman ngayon, AP, di ba? Kung i-require na dapat merong aralin panlipunan, okay. Kung i-require na merong Filipino, okay. Kung i-require pa rin natin yung sa kolehiyo ngayon, di ba, required yung pag-aaral tungkol sa buhay ni Rizal, ipasok yan. Kung kailangan pa rin yung, ngayon may GMRC, di ba, meron kami dati doon sa Ateneo na yung merong immersion, yung mga ganong subjects, ipasok natin yan. Kaya kontrolado pa rin po ng DepEd, ng CHED, yung sa curriculum. And ulitin ko po katulad ng ehemplo ng Indonesia, they required local faculty to teach these courses. So, hindi po merong ganun na danger na pag pinapasok po natin itong mga foreign institutions na ito ay mawawala sa curriculum natin itong mga courses na napakamahalaga para po sa ating mga kabataan na ma-instill natin yung sense of nationalism, sense of patriotism, sense of Filipino culture. Pagdating po dun sa tuition, ulitin ko na lang din po, posible, hindi ko naman po sinasabi na sigurado tayo na hindi mas mataas yung tuition ng mga institusyon na ito. Pero meron naman po na mga napakaraming mga scholarship na pwede din pong maibigay ng mga institusyon na ito sa mga very deserving ng mga estudyante, yung mga napakamatatalino ng mga estudyante Pilipino, yung pinaka-nangangailangan ng pantustos sa kanilang tuition. So siguro ito po yung aking sagot dun sa katanungan. Allowing these foreign institutions to come in will not compromise national security, it would not compromise instilling the sense of Filipino identity and culture into our students as we can require or have these restrictions in the curriculum. Yun lang po. Thank you po. Anyone po? Siguro ano na rin po, kung sa tingin po ninyo, directly po po ito sa pag-ayaw ni VP Sara personally sa charter change. Do you think po ba na na-influence po ng DepEd, ni VP Sara ang DepEd na because of her position na ayaw niya sa charter change, automatically ang DepEd din ayaw sa charter change? I would like to believe we have very, very competent officials within the Department of Education. And before they came out with the position paper, they probably did a very thorough evaluation, analysis of the pros and cons of these amendments. So perhaps it would be not that fair for the officials of the Department of Education if we surmise that the position of the good secretary is what's solely responsible for the DepEd's position. Kasi napakarami pong mga magagaling na mga experts, mga different officials within the DepEd who I'm sure were consulted before the DepEd came out with their position. Okay na. If you ask me, yun ang position po ni VP, pero si FPRRD is already changed his heart. He's agreeing now to charter change. I mean, yung latest prayer rally nila, and he's agreeing to that. Sa tingin ko naman ho, hindi naman ho maapektuhan siguro yung pangamba, yung agang-agam ng mga DepEd officials. Sabi lang po nung isang resource speaker ng Brent, kahapon invited, meron po silang Philippine history, meron po silang Filipino, yung language, mga foreigners nila para yung mga estudyante can go around, hindi naman na ibebenta, hindi na loko. So meron silang ganun.
Tapos yung pangalawa naman na pakiramdam po ng mga makabayan block na baka hindi maging affordable. Nandiyan naman po yung public schools mo natin, di ho ba, na kung talaga yung afford it. I believe in our educational system naman sa public schools. Huwag naman ho natin maliliitin. Ibig sabihin, di lang naman ho yung public schools. Meron tayong mga kababayan na nilalagay nila sa private schools natin. I believe mas magiging competitive po yung mga schools natin. From the elementary to the high school, public and private, kung meron pong papasok. Pero I believe siguro napaka-liit lang na bracket o percentage ang makaka-afford po niya ng mga private schools, lalo sa grade school and high school. Pero hindi po sa colleges. Yun lang po. That's all I can say. Thank you. Thank you. Joy Cantos from Philippine Sea. Good morning po. As by Congressman Tulfo po. Sir, how serious is the illegal gambling problem? You summon all the regional directors to explain. Meron po bang resurgence ng mga new masterminds at ng mga illegal gambling operations po? Pinaimbestigahan ho kahapon ng Public Order and Safety ni Chairman Dan Fernandez kasi nga raw talamak na ho yung sugalan sa kanilang region. Wedding, the usual, wedding, peryahan, loting, etc. May mga online sabo pa ngayon. Sabi ko, why do we have to limit only Region 4? Meron din naman na Region 3. Nagkakaproblema din ng Region 3. Laganap din ng wedding, sabo, online, mga peryahan. At hindi lang ho, sa Mindanao naman, at saka Visayas, usong-uso po yung masyaw. Okay? So, bakit yung region lang ngayon ang pinatawag? Sabi ko, tawagin na natin simula dito sa Cordillera hanggang sa Region 13, tawagin natin sila lahat kasi bawat region meron. And I ask, imbestiga tayo nag-imbestiga. Journalist pa lang, magkakasama pa tayo sa MPD. Dati Joyce at DND. Sugalan na pinag-uusapan ng defense, ng Congress, sugalan na pinag-uusapan ng Senate. Wala naman nangyayari. Because hindi po na-address yung problem. Yung problem mo kasi minsan, pag politiko na ho nakialam, pag pumayag po yung politiko, pag pumayag po si governor, pumayag po si mayor, may sugalan. Pag sinabi po ni governor, mayor, hindi, wag, wala akong magagawa. Minsan naman, yung governor, mayor, gusto nila, pero yung chief of police, kawawa din ho. Dahil wala akong magawa yung chief of police, susunod siya. Otherwise, papapalitan siya ni governor. Pag siya po yung provincial director, sasabihin ni mayor, ni governor sa DILG, palitan mo ito. Dahil hindi maganda ang performance. Yun lang pala kasi hindi siya sumusunod sa kagustuhan ni Governor na magkaroon ng wedding, loting dyan sa lugar niya. So, kailangan siguro i-address talaga political will. Pag yung gusto talaga ng leader ng lugar na yun na walang sugalan, wala pong magiging sugalan. Yun ho nagiging problema. All the way up to governor, all the way po sa mga mayor, meron po mga gano'n. Meron pa mga minsan, it's sad to say, meron pa po ilang mga congressman na kasama din po dyan, pasok po dyan. So nakakalungkot to. Pangalawa, yung sinasabi lang STL na nagiging ginagawa pong wedding. Kasi mismo ho yung may hawak ng franchise, pinapa-wedding niya ho eh. Maliit po ang kita ng STL kung tutuusin. So ginagawa ho iba, nasa-sideline sila. Yung kanyang kobrador na naka-uniforme na may ID, yun din po ang kobrador para sa wedding. Pag mas malaki po kasi ang kita sa wedding, i-remit lang nila kung magkano gusto lang i-remit sa PCSO. Pero yung sobra sa kanila. Pag tumama po, ang magbabayad ang PCSO. So libre po yung mga kobrador, so ginagawa po legal na ginagawang illegal. And that's what's happening po. Kaya hindi ko na babanggitin, tanungin nyo lang sa PCSO. Marami po kasi mga franchise dyan holder na mga gambling lords. Sila din ang may hawak ng STL eh. Yun ang irony of that. Marami yung nagre-reklamo sa amin na pero kung sasabihin mo, tanongin ko sa PCSO, sumunod naman daw sa proseso yung mga gambling lord na ito. At saka di mo ba kaya nauso po yung STL kasi para matuldukan na po yung wedding na yan. Kaya gawing legit. So sila din po nakakuha ng franchise, yung mga dating wedding operators, sila din po may STL. So, dapat to siguro reviewin din. Pero ang problema ho, yung ating mga political leaders din ho, yung mga elected officials, pag pinayagan ho kasi yung gambling sa teritoryo mo,
tatakbo. Pero pag sinabi ni Mayor, ayoko ng sugal, wala ho talaga promise. Totoo ho yan. Pag sinabi ni, kahit si Congressman, pag sinabi ni Congressman District niya, ayoko ng sugal dito sa distrito ko, wala magiging sugal, tandaan mo yan. Thank you. On another matter, sir, almost all the government is demonized, sir. When you're just extending a helping hand, it's a real essence of altruism. And yun yung purpose po, sinabi mo po, Bungalo, na nagkaroon ng budget cap na 13 billion for last year. Ano nakulit nyo na ba, sir, kung ilang overall since 2021 kung magkano yung isla sa budget? At mayroon po ba kayong plan to file a resolution to investigate the matter? Kasi it seems na nagbumerang din po kay Senator Marcos kasi isa sa mga signatory din sa TAACA pati doon sa mga implementation ng program na to. Magpapel po ba kayo ng resolution, sir, na to investigate? Kasi sinimulan nyo po, tatapusin nyo ba? Thank you. Una-una ho, wala ho tayong plano na tigilan itong sa Fortis issue. Nakapag-usap na po kami ni Congressman J.C. Avalos ng Fortis Party List. And in fact, magdi-deliver po siya ng isang privilege speech. And based on our conversation, the latest budget deficit for the Fortis program is around 9 billion. So kung yung tinanggal po na 13 billion doon sa 2023 budget, edi sana na-address po itong budget deficit na 9 billion. So, alam naman natin, in-admit po ni Senator Erwin doon sa kanya pong pahayag na nilipat niya lamang po sa mga iba-ibang programa ng DSWD. But then again, ang pinakapunto natin dito kasi is that it would be unfair and unreasonable na i-slashan mo yung budget ng isang programa at ilalagay mo sa ibang programa at ang masama pa po dito, nagagamit niya po sa kanya pong pag-ikot. Siguro bilang dahil sa re-electionista si Senator Aimee, so yun po yung ginagamit niya. Meron po talagang problema sa implementasyon po ng Fortis. Yung delay sa pag-distribute ng mga cash grants, and that will be addressed in a privilege speech with an end in view of calling for a legislative investigation. Patawag po natin yung officials from the DSWD to come up with a solution on the issues and problems with regard to the implementation of the Fortis program. Okay, Joy? Big Sumintak from Net 25. Siguro dagdagan ko lang, no? Yung 13 billion po kasi is just that for the 2023 budget. But we're just collating other information and details dahil hindi lamang po siguro for the 2023. We just want to be sure that the data will be accurate, but what is accurate is that hindi lang po yung 2023 budget ang nawalan o nabawasan ng pondo ng Fortis. So, previous years, for instance, 2020, 2021, and 2022, inaalam pa po natin yung exact amount kung magkano po yung binawas doon sa Fortis program. So, ito po ay, this is a bad precedent, no? Dahil ang pagkakadescribe ko nga dito is that kakainin na lang ng mga Fortis beneficiary, inagaw mo pa sa kanila. So, we will continue with this issue by calling for a legislative investigation, and later on, that will be the subject matter of a privilege speech of Congressman J.C. Avalos. Thank you, sir. Vic, go ahead. Kay Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tulfo. Sir, clarification lang at follow-up doon sa question ni Joy. So, sabi niyo kanina, kung hindi papayag si Governor, si Mayor, o si Congressman, walang sugal doon sa lugar. So, aside from the PNP officials, posible ba na ipatawag din yung mga local executives doon sa mga lugar sa ating bansa na talamak ang illegal gambling? I'll wait for the decision of the chairman, si Chairman Fernandez. Kasi common knowledge naman ho yan. Pag tayo yung mga police reporter, I'm sure marami sa atin dito mga police reporter covering the police beat before. Common ho yun. Pag may wedding, may sakla, may peryahan, pinapayagan po ng LGU, pinapayagan po ni Governor, Mayor. So, hindi lang po siguro, ayaw ko lang pangunahin si Chairman Dan Fernandez, pero I believe susunod na po yun. Kung talagang, kasi kailangan natin matanong si Governor, bakit
kapumayag na merong wedding, meron kayong peryahan dito, meron kayong sakla dito sa lugar mo, patawag din po natin yung mayor. Pero, sir, pag gano'n na mangyayari, marami ho tayong, mapupuno ho yung kuha natin. Kailangan siguro sa plenaryo, hiramin natin yung plenaryo kasi napakadami mga mayor, governor ang papatawag natin. Alam naman ho natin, lagana po ang sugal hanggang Mindanao. Marami ho tayong papatawag. Hindi po magkakasya sa mga kwarto natin sa Romualdez, Nograles. Kailangan natin yung plenaryo, tapos papatawag pa natin mga chief of police, regional director, mayor, governor. Pero kung ako masusunod, sir, opo. Kailangan ho siguro. Para tanungin natin ang diretsahan si governor, si mayor. Bakit mo pinayagan na may sugal dyan sa iyong probinsya? At huwag mo sasabihin sa amin na hindi nyo alam, kasi alam ko ng mga pulis yan. Bakit di mo utusan yung pulis? Minsan naman, pag ayaw ng pulis, in fairness po sa mga chief of police, regional director, ayaw nila, pinapasibak ko sila, pinapalitan mo sila, lalo yung mga provincial director. Sasabihin agad ni governor, palitan mo ito, Secretary Abalos DILG, kasi hindi marunong sumunod ito. Pag tinanong mo, bakit ka hindi sumunod? Kasi gusto niya po magpa-wedding, hindi ko po sinunod. Ang kawawa ko yung pulis ngayon. Yun lang po. Sir, one last from my end. Sir, any update doon sa investigation doon sa Davao de Oro landslide? Alam niyo, sir, kaya minsan napupulaan ng gobyerno ng mga kababayan ko natin na napakakupad, napakatagal. Ngayon ko naramdaman, pag nasa gobyerno ka, parang slow motion mo yung galawan. Like pag nasa media ko tayo, gusto natin may follow-up kagad, follow-up. Pag sa gobyerno, parang slow motion, parang sa mga pelikula ng mga love story naghahabulan sa dagat. February ho nangyari ito before Valentine's. Ngayon ho, 98 na ho yung patay sa Mako, Davao de Oro. Tapos meron pa pong 8 missing. So mag-100 na ho ito. Alam mo, wala hong ginawa ang Department of Natural Resources and Environment o Department of Environment and Natural Resources. Wala rin pong ginawa, wala kang marinig sa MGB, sa MICE Geosciences Bureau. Wala. So, ibig sabihin, may problema ho rito. In-interview ko na ho yung mayor na yan, ang sagot sa akin, hindi naman daw niya pwedeng bantayan. Kung hindi ka ba naman loko-loko, ba't di mo utusan yung barangay chairman mo? Ba't di mo utusan yung chief of police mo? Sinabi na nga 2008, yung lugar na yan is declared as no-build zone. Ibig sabihin, wala na dapat struktura dyan. Huwag ka na magpatayo. Kung meron man dyan, paalisin mo yung mga tao. Eh di ngayon, 98 ang patay. Ano gagawin natin? Kakalimutan natin, babaon natin sa limot. Yun ang problema. Kaya nag-follow kami ni Davao de Oro Congressman din na nag-resolution para maimbestigahan ito. Idinala po ito sa Committee on Disaster Resilience under kay Congressman Ecleo. So nagkaroon lang ho tayo ng Committee of the Whole na mga hearing ho ngayon kaya hindi maumpisahan. Pero next week nangako po si Congressman Ecleo na umpisahan na ho namin itong investigation. Kasi po, baka nakakalimutan na ho yata, nababaon ho yata sa limot. Yan ho ang problema sa atin. 98 ho yung patay. Hindi ho natin pwedeng baliwalain. Okay lang ho kung wala akong namatay. Maski gumuho pa yung mundo, wala namang namatay, okay lang. Pero 98 ho eh. Wala naman hong bata na namatay, pero may mga babae hong namatay. Di ba? Sabihin na natin dahil sa... Pero hindi naman ho natin masisisi dahil meron silang mining doon, operation. Kasi hindi naman ho yung minahan ng gumuho. Yung mga tirahan po yung gumuho. Sinabi na nga ho ng MGB, huwag niyong tayuan ito. 2008 pa. Tayo po na tayo na ba? Pumunta ho kayo doon. Wag yan, wala na hong bahay dahil gumuho na lahat. Tapos marami pa pong lugar doon na no-build zone pero may mga struktura. Kaya panawagan ho natin sa LGU, parang awa mo na mayor, governor, sir, paki lang. Dahil meron na hong instruction. Huwag na ho nating dagdagan yung 98 plus 8 nawawala. Huwag na ho nating dagdagan. Magkakaroon pa ng Senate, ng Congressional Inquiry po dyan next week. Maraming salamat po. Thank you. I'd like to recognize Krisha Saginsuri from Philippine Daily Inquirer. Hello, good morning. Good afternoon po, Congressman. Gusto ko lang po balikan yung question kanina ni Haji about our maritime dispute sa West Philippine Sea po. Kahapon sa Australia, President Marcos said that there would be pushback if the Philippines' sovereignty over the West Philippine Sea continues to be ignored. So in light of the incident sa Benham Rice po and also the recent collision between PCG and CCG ships po this morning lang po, on the part of the House, paano po natin papatotohanan
itong commitment po ni PBBM. Thank you. Well, the speaker is still with the president right now. Pag-uusapan po ng House leadership yan. Pero based on sa mga previous instances po, mga issues, pinapatawag po ng speaker ang AFP Chief of Staff, ang Philippine Coast Guard para pag-usapan. Binibriefing po ang ating House Speaker at saka ating mga leaders dito, Majority Floor Leader, Minority Leader, at saka yung mga iba't ibang leader po ng mga political parties. Pinag-uusapan po yan. Kasi po ang mga decision ho na ito, hindi naman pwedeng si Speaker lang, kundi kailangan kasama po yung buong House. And then we get brief on this matter. And I believe the stand of the Speaker, syempre, who said, ma'am, ay hindi lang naman po na papayagan na lang po natin ng basta-basta. Pero we also have to balance, ma'am, kasi malaki yung economic partner ho ng Pilipinas ang China. Ang pangamba po kasi ng gobyerno, pag pinilit ko natin ang pinilit, yung ating partnership, yung economic issues, maapektuhan. So, kaya nga po, suggestion ko before pa, why don't we start? At ito po rin suggestion ng ilang po mga kasamahan ko ng mga mambabatas, pati mga economic managers, start looking for other partners, Taiwan, Vietnam, Cambodia, Malaysia, etc. Rather than focus lamang tayo sa China. Pero I'm sure ho, the speaker, ganun ho yung stand niya, like the president na rin, hindi ho tayo papayag, lalo po din sa Benham Rice, ang layo na ho niyan sa China Sea. Sus Maria Josep, nandiyan ho sila. And then, if we allow them, sabihin, exploration lang naman, o shelter, ganyan na ganyan ho yung nangyari no panahon po ni PGMA, shelter lang daw yung mga fishermen sa Baho de Masinloc. Panahon po ng 1980s, shelter din ang palusot ng mga fishermen dyan sa may kalayaan. Pag pinabayaan ho natin ito, dadami ho yan. Kaya ngayon pa lang po, I am suggesting, as a matter of fact, I'll file a resolution on Monday para ipatawag po yung AFP natin. What are you doing? Bakit hindi nyo hulihin pa yung mga yan? Because nasa teritoryo natin yan at hindi na pwede sabihin ng China na South China Sea yan because nasa Pacific Ocean po yan. Yan lang po. Maraming salamat. Here, I would also like to add to what DML Erwin Tulfo said. Here, we would like to reiterate the Speaker's call, Speaker Martin Romualdez call to intensify efforts to improve infrastructure in the area in Calayan Islands to build our patrol capabilities. So, i-reiterate po namin yung panawagan ng ating mahal na speaker na kailangan po nating mag-build ng capabilities para po mas mapaigting yung ating pagdepensa tulad po sa mga teritoryo naman. I would just like to add, I just forgot, yung trip namin ni Speaker sa Palawan last weekend, may pag-uusap po sila ng Western Command Commander. Kasi na-brought up po namin ni Congressman Alvarez ng Palawan, ay bakit nasaan yung mga fighter jets natin 12 na binili natin sa Russia? Eh, sagot nandun sa basa. Sino binabantayan nila sa basa? Wala namang problema sa basa. We bought that fighter jets for external defense, not for internal. Kung internal defense, ano mga helicopter, mga Black Hawk lang ginamit natin, mga Apache, Cobra helicopter, yun ho yung pang-internal, pang-insurgency. Fighter jets po are used, hindi po para sa, well, ginagamit din po sa mga bombing, strafing po. Pero usually, ang role po ng mga fighter jets, ng mga Air Force fighter jets po, ay for external defense. Eh sabi ko nga ho, ang suggestion ko, at suggestion namin ni Congressman JCA kay Speaker, baka pwede magpadala ng 3 o 4 na 12 naman ho yun na naka-station sa basa, baka pwedeng 4. Tinignan naman ho namin, sagot naman ho ng Westcom, meron naman daw sila mga hangar doon para sa 4 na fighter jet. Maano ho yung magpalipad lang ho sila doon, magpatrolya sila ng umaga, just to show. Hindi po show para sa mga Chinese Coast Guard, to show our fishermen fishing there that somebody is watching from the sky, nakakampi nila. Rather than yung Coast Guard na napakalayo, hindi nila makita. Why not the Philippine Air Force fighter jets passing by dito sa mga fishing vessels natin ng mga Pilipino sa area na yun? Hindi po ba nakakatuwa ho yun, makita, ay, yun pala, Philippine Air Force nandito, nagpapatrolya. That's our suggestion. The Speaker agreed with us.
Kakausapin niya raw po ang AFP Chief of Staff, kausapin niya po si Pangulo, kung po pwede, 4 na fighter jet doon ang pinili natin galing sa South Korea, ilagay sa Palawan, i-base doon para magpatrolya, para masiguro ang kasiguruhan, ang seguridad ng mga fishermen natin. Maraming salamat po. Thank you. For today's last question, let's recognize Milky Rigonan from DZRH. Good afternoon. Balikan ko lang, sir, yung issue ng wage bill. This is for Congressman Nograles. Ano po ang tinitignan ng inyong komite na sapat na halaga for wage hike? At kasi sabi ng mga economists dito sa House, Congressman Salceda and Congresswoman Kimbo, yung 100 pesos is not enough, for especially here in Metro Manila. Yung sa usapin po na sapat na amount, wala pa po tayong pag-uusapan sapagkat napakahirap po. Lumabas po doon sa committee hearing na ang dami pong hinaing. Narinig ho natin yung mga sama ng loob ng mga negosyante, ng mga namumuhunan. Kaya naman ho, ang naging common na pag-uusap ay baka pwede tingnan muna yung wage subsidy o yung pagbibigay ng mga ayuda sa mga manggagawa. Yung halimbawa ng mga, at bukod pa po sa mga ayuda, nandiyan naman po yung, maaari mo natin tingnan yung housing, scholarship, yung mga programa ng mga TESDA, at mga access roads para po tulungan yung ating mga manggagawa. You're talking about the non-wage benefits, Congressman? Opo. Ngayon, with the state of our economy, ano po ang tingin ninyong win-win solution? Is it for the legislative wage hike or ipapaubaya pa rin for the regional wage boards? Yung ulitin ko lang po yung saloobin po ng DOLE na wag naman po natin ibaliwala yung role ng ating mga wage board sapagkat meron po tayong batas dyan, yung RA 627, yung Wage Rationalization Law, kung saan tinatag po natin yung National Wages Productivity Commission at yung Regional Wage Boards, kung saan sa bawat 16 regions ng ating bansa ay pinag-uusapan, nagkakaroon ng ugnayan sa usapin ng karagdagang sahod. Kaya napakahirap na magkaroon ng legislated across-the-board wage increase. Okay. With that, we invite our speakers to share their closing remarks if you have any. Anyway, nais pong pasalamatan ko lahat na narito. Unahin ko na po, hindi po nakikipag-away ang Kongreso sa Senado. Let's embrace that. We let them do their job, we will do our job. Alright? Inaayos mo nila yung RBH nila doon, 6, kami naman dito RBH 7. Now, at the end of the day, probably in a couple of weeks or month, we will be meeting with them regarding this matter. Pangalawa ho, yung we talk about inflation, what's happening. The government is intervening weekly ho. Merong ayuda ang gobyerno sa mga poorest of the poor, sa mga kababayan ho natin, pati yung mga scholarships. Kaya nga marami yung mga bill, pati yung bill na para mapagaan yung para mapagkasya yung kinikita ng mga kababayan natin, kagaya po ng bill na final ni Congresswoman Kimbo na alisin na yung 400 pesos na contribution, kaltas ng mga magagawa sa PhilHealth. Pero medyo hindi po feasible yun, hindi doable. Sabi ng PhilHealth, malulugi. So, pero ongoing po, marami po tayo cash and rice distribution ay pinamamahagi po ng administrasyon na ito. At marami pa pong iba. So, basically ho, all in all, we continue to do our job. Ramdam naman ho din ng gobyerno yung kahirapan ng mga kababayan ho natin. And I agree din ho na hindi ho dapat lagi ayuda. Kaya we're always looking for ways, solutions here in Congress and also in your Senate na both houses po are looking for ways and means na paano ho alleviate yung kahirapan ng mga kababayan natin? Paano ho natin masolusyonan yung paghihirap ng mga kababayan natin? It's going to take time. Kasi nga po, hindi naman ho tayo mayamang bansa. Wala naman ho tayo mga reserves and all. So slowly but surely, inuuna ho muna natin mga solutions na ito na makatulong po sa mga kababayan natin. Yan lamang po, your government is working, the Senate is working, Congress is working, and huwag po rin kayo mag-isip na napapabayaan mo kayo.
the government po is sensitive to the needs of the people. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo lahat. Okay na? Thank you, Congressman Erwin, Congresswoman Miga, Congressman Jill, and Congressman Fidel for your participation. Magandang hapon po sa inyong lahat.